from First Dental. Ang galing-galing. Ayan, titingnan na ni Doc. Ayan na, Doc. Walang x-ray. Ayan, check ka na lang ni Doc, ha? Good boy. Hello, Abraham. Say hi to Doc. Hi. Hi daw, Can you hi. move up? Up. Closer to me. Up daw muna, Bram. Okay, I'm going to pull you. Ayan na nga eh. Just Andito. move here. Put your head. Put your head up. Yan. Very good. Yan. Pakita ko sa'yo. Papakita ko sa'yo ito mamaya. Remember this one? Say Ada. Okay, open. Then after this, you get your toy. Wow. All kinds of Very kids. good yan eh. Okay. Oh, ganda naman yung ito. You have to open bigger, bigger. Bigger. Open daw. Bigger. Wow. Wider. All kinds of kids. 1, 2. Oh, ito medyo ano ito. Sira na. May ano eh, butas na yun. Ay, naku, may butas na daw, Bram. Ayan o. First Dental man pa lang eh. May butas na. Yung ano yung puti. Oo, yung asawa ko nakapansin. May puti na daw. So, pero madali lang pastahan yun. Buti nga yun lang. Oo. Papastahan yan ba, Doc? Oo, pero wag mo na ngayon para at least hindi siya, para bumalik. Oo. Tapos dito sa likod, para may butas na rin, no? Oo. Nagbubote pa ba siya? Gata? Oo, nagbabote pa siya. Pero okay lang yan, madali lang pastahan yun. Oo, pati ito, oh. Ito yung likod niya. 1, 2. Bakit more on right side? Kasi hindi ko harap. Oo, sa harap. Kasi Okay, nako-close niya kasi yung ano. Very good. Ang likod niya okay lang. Importante yung likod eh, kasi ito yung talagang pag nasira, ito yung matagal bago yung palitan. Between 10 to 12. Ito, mga 6 to 7 years old. Ito itaas naman, mga 7 to 8. Okay. Pero yung likod, mga 10 to 12. So, matagal-tagal yun. Kaya importante itong likod. Pero ito pala, hindi pa sa. Kasi ilang taon pa lang siya? 3? Wala pa. Magtuto pa lang siya sa 24. 23 months. Kailan birthday mo? September 24. Pag pinag-final, konti-konti lang yung pagkain.